bayan ng San Jose, Camarines Sur. Yan, tulog pa ang bayan ng Goa, Barangay Karaykayon, Tigaon, Kamsur na tayo. Ang lalalim ng hukay dito mga kabarako. Tumagilid mga kabarako. Malubak pala rito sa part na to. Oo. Hoy, yan ha, Kalawag Quezon yan ha. Oh. So pag tawid natin ang boundary ng Lopez, ingat tayo agad oh. Ito naman yung pangatlong release ng trend mga kabarako, mas malala to. Shout out mga brother. Bakbakan. Uy, grabe. Woohoo! Uy, araw na. Trip meter natin 0.3 kilometers, 5:17 ang tamang oras. Dito tayo sa aming barangay Santa Cruz, San Jose, Camarines Sur. Siyempre shoutout sa mga taga Santa Cruz dyan. Itong papunta ng kanan, going to Lagonoy and Karamuan. Dito tayo sa aming barangay Santa Cruz. Shoutout nga pala kay Pops Justin Alindogan. Shoutout sa iyo brother. Dito rin siya nakapeso sa may flowing na to. I love Santa Cruz. Let's go, let's go. Good morning. Yon, samahan niyo ulit kami mga kabarako sa aming biyahe pabalik ng Pasig City. Kung bago lang kayo sa channel natin, welcome, welcome sa Team Barako Moto Vlog. Huwag kalimutan na panoorin, like, share ang ating mga videos. And yon, kung magustuhan nyo ang content namin, paki-subscribe at paki-follow tayo sa YouTube and Facebook, Team Barako Moto Vlog. And of course, paki-follow na rin si Mrs. Barako, aming bayan ng San Jose. Good morning. Doon tayo sa may Goa. Yan, itong kabuuan ng sentro ng bayan ng San Jose, Camarines Sur. Yun mga kabarako, maraming salamat. Second year natin sa YouTube mga kabarako, yung ride na to. Yan, welcome, welcome sa napakagandang picturist na tanawan niya ito muli dito sa kanalalagyan natin. That is Mount Isarog in the background. Petex muna tayo mga kabarako. Bayan ng Goa, 5:20 na umaga. Maliit lang yung bayan namin. Grabe, napakalinaw. Sana hindi umulan hanggang sa NCR. Woohoo! Uy, tinatakay tayo. Grabe, lakas ang hangin ah. Grabe, balikan lang tayo mga kabarako. Literal na balikan lang. Hindi, wow. 3 araw na tayo nasa kalsada. Mula sa bridge, daan tayo rito sa Goa para sa mga viewer natin na taga Goa. Yan, tulog pa ang bayan ng Goa ngayong umaga. Yan, syempre shoutout sa mga taga Goa dyan. Yan oh, ang linis oh. Jollibee! Di tayo nakadayo dyan mga kabarako. Ito yung simbahan pala ng mga Katoliko dito sa bayan ng Goa. LCC Department Store. Siyempre mga bilihan ng appliances, mga ATMs, land banks, malalaking gas station. So under construction ng kalsadang to. One way. Right, linis ang kalsada. Lamig ng panahon dito. Rangas Bridge, kadugtong to ng nasa San Jose. Shoutout nga pala sa RM LED bracket. Para sa ating LED bracket, napakatibay yan. Siyempre mag-update ulit tayo sa mga kondisyon ng kalsada. Pauwi, nandito na tayo sa Kadagbakan, Go Akamsur. San Rafael, Tigaon na tayo mga kabarako. 5:26 oras natin. Umaga may kamote. Sa Lagoon Crossing. Maganda ang panahon natin ha.
Sagpon Bridge, bayan ng Tigaon. Ito yung nilalabasan, pinapasukan natin pag nyan tayo dumadaan. Siyempre shoutout sa mga Tigaon dyan. So di tayo dadaan dyan sa sentro. Dito tayo, diretso tayo dito. Shortcut. Dito yan. Sa likod to, sa likod, looban to mga kabarako. Hindi ko alam kung anong barangay to dito. Kaya maraming salamat nga pala sa ating mga supporters, followers, subscribers, sa lahat ng nagpakita ng pagtitiwala at pagmamahal sa aming rides ni Mrs. Barako. Of course, sa ating channel Team Barako Motovlog. Back to highway na tayo. Oops. Look and listen. At galing tayo doon, sentro ng bahay ng Tigaon. Doon tayo dumadaan lagi. Labas niyan ay may Petron, tapat ng Iglesia ni Cristo Church dito. So malapit na yan sa Municipal Town Hall ng bayan ng Tigaon. 5:32 ng umaga, nasa Barangay Karaykayon, Tigaon, Kamsur na tayo. Shoutout nga pala kay Pops, Born to Drive TV. Baka yung mga nag-aaral sa inyo yan sa Siena College, Tigaon. Linis ang kalsada ngayon eh. Holiday kasi. Hingaroy Bridge, Salvacion Elementary School, Usini Bridge. Welcome to Panagan, Tigaon, Kamsur. Yan, tinapay yan, tinapay. Woo! Ginagawa mo. Welcome to Ocampo. 5:37 oras natin. Nako, 1 bar na lang tayo. New Moriones, Ocampo, Kamsur na tayo. 5:39, Barangay Old Moriones na tayo. Barangay Hanawan, Ocampo, Kamsur. Siyempre, shoutout sa mga taga Ocampo dyan. 5:41 umaga, Barangay Pinit, Ocampo, Kamsur na tayo. Solid na ng kalsada rito. Barangay Hibago, Ocampo, Kamsur na tayo. Siyempre shoutout sa mga taga Hibago, Ocampo, Camarines Sur dyan. Good morning sa mga taga-bayan ng Ocampo. Wala pang katao-tao halos ang kanilang sentro ngayong umaga. By the way, ito nga pala ang Municipal Town Hall ng bayan ng Ocampo. So tinatakbo natin almost 30 kilometers na. Ganda rito talaga oh. Sarap sa mata. 5:47 oras natin. Kabariwan, Ocampo, Kamsur na tayo. 5:51 ng umaga, nasa Imao, Pili, Kamsur na tayo mga kabarako. Kanan na tayo dito, 5:53 ng umaga sa Pili Diversion Road. Hindi tayo nakapag-update last May ng ride natin pabalik. So mag-update tayo ngayon. Yes, good morning. Napakaganda ng umaga ngayon. Makulimlim na malamig ang panahon pero maayos, walang badya na pag-ulan, kaya napaka-solid ng biyahe natin. Yan, shoutout nga pala kay Kabayan Dan Christie. Kumusta Kabayan? Kumusta? Road works ahead dito sa may area ito ng La Purisima. Ang lalalim ng hukay dito mga kabarako. Oh no! Ayan, maayos na maayos. Baka hopefully next month pwede nang madaanan yan. Pagas muna tayo dito sa Petron Pili Motorist Zone. Exactly 6 AM, first gas up natin 5.71 liters, 358 pesos dito sa Petron Pili Motorist Zone. 6:11 ang oras natin. Welcome to the city of Naga. Alright, dating gawin natin, going to the left tayo, Almeda Highway. Kung gusto rin yung dumaan sa sentro ng Naga, you can go pass through here or there. Kaya lang medyo matraffic dyan pagka weekdays. So pinaka the best dito sa Almeda Highway. Kaya mag-ingat tayo dito, lalo sa parting to. So kanan lang tayo, kanan, kasi wasak-wasak na eh. 6:15 ng tamang oras. So pag dito tayo dumaan sa may Almeda Highway, dito sa may area na ito, so may release ng trend dito. Siyempre, madulas yan. Kaya doble ingat tayo. Pag maliligaw, dito tayo mga kabarako.
Kabado si Paps ah. Yan nga palang bandang kanan na yan, going to Naga Central Terminal. 6:19 ng umaga. So, para sa mga bagong viewer natin, so pagkagaling tayo ng south going to the north, so kakaliwa tayo dito. Yung kanan na yon going to Naga proper, Naga City proper. So ito lagi ang marker natin, yung tulay na to, Mabolo Bridge. (6:21) ng umaga, bayan na tayo ng Milaor. Siyempre itong mga iingatan natin, yung mga ganyan, yung mga nalabas sa kalsada ng mga kuy! Ginagawa Ang lalaki niyan. Updating tayo sa mga kalsada dito sa bayan ng Milaor. Pagkagaling sa Naga City, yan medyo tapos na yung ibang part ng kalsada dito, pero marami pa rin portion ng kalsada ang ginagawa. Actually maliwag na dito mga kabarako. Siyempre ingat lang sa mga poste oh. 6:25 ng umaga, San Fernando Camsur na tayo. Tumagilid mga kabarako. Oh no! Pagsak. Kaya ingat tayo sa pagsabay sa mga truck. Dito yung galing ng Manila, dito tayo, yung mga nagka-counterflow. Kaya may Center Island divider ng kalsada eh. Dito lang yan sa bayan ng San Fernando, sila lang ang meron yan dito. 6:30 to ng umaga, bayan na tayo ng Pamplona. Tapos na pero marami pang nakaharang. Ingat-ingat na lang. San Isidro, Pamplona, Camsur tayo. Siguro mga isa, 2 buwan pa, okay na yan. Solid na solid daan natin dyan. So ingat tayo, malalalim yan, matataas yan oh. Boundary talaga yan pag nalaglag tayo dyan. Dito na naman tayo sa mahabang stretch na ito from Pamplona to Libmanan, Camsur. Sinasabing bakbakan to the max. Bahala ka sa buhay mo. Ayan mga kabarako, ang tataas yan ha. Kaya ingat tayo dyan. Woo! Laki ng kasalubong. 6:36 ng umaga. So this is going to Pasakaw, Camsur, Pamplona town proper. Sadyain natin yung Pasakaw na yan next time. Wala, balikan lang kasi tayo eh. 6:41 na Pamplona ito mga kabarako. Malapit na to sa may Libmanan. 6:41 na umaga, Libmanan, Camsur na tayo. Mambolo Nuevo, Libmanan, Camsur. Dito na tayo sa crossing Libmanan. Ayan o, Libmanan. Pakanan ang going ng Libmanan town proper. Papunta ng kanan. So I think this is already San Isidro, Libmanan, Camsur na ito. So ingat tayo dito sa Libmanan. Bukod sa tuwid na tuwid ang kalsadang to, ang bibilis dito, Barangay Sigamot Multipurpose Covered Court. Kita nyo yung kurbada na yan. Solid oh. So galing tayo dito kahapon, pumunta tayo ng Encanto Falls no, sa Barangay Bical. Ayan mga kabarako, ingat tayo dito ha. Ayan oh. Lalim oh. Oh, ayan oh, ayan oh. Woo! Kalanganin yung overtake nila oh. Kagaya nyan oh, kagaya nyan oh. One way tayo dito mga kabarako. Follow traffic signs. Alright, green tayo, naka-green. Let's go. Good morning sa mga taga Libmanan, Camsur. Nasa Barangay Bical, Libmanan, Camsur na tayo. So mga gusto pumunta ng Encanto Falls, paglagpas niyan, Bahog Bridge, dito yan oh. Pasok din sa kaliwa. Ayan oh, napaka-blind mga kabarako. Libmanan, Camsur to ah. Yan, tuwid na tuwid oh. Woo! Let's go. O ayan, ang lalaki ng tibak ng bato dito. Matagal-tagal yata ito matatapos. Baka more or less mga 2 buwan pa. Tingnan yung status ng kalsada rito.
Diba? Diba? Ay! So ingat tayo dito. Ingat. Ay, mga nahingin ng barya. Pero ito tapos na, oh. All goods na. Bawas pahirap. Siyempre, shout out DPWH Region 5. Salamat mga sir. Petron si Pokot. Paboritong tambahan ng mga riders yan, mga kabarako. Siyempre dito. Alright, try natin kung meron ng makakain dito. So walang highway lang yan, dyan daw tayo tumatambay lagi. So kain muna tayo. Lawak ng parking. Yung parking ng motor nasa labas. Uy, nang tayo naman. May alfresco. Siguro dito na lang tayo sa may alfresco. 8:09 na umaga. So tapos na tayo mag-almusal sa Jollibee Sipokot. Siguro mga 12 or 1 na tayo magtanghali ulit. 8:09. Dito na tayo sa may Andaya Highway. Hindi pa rin natatanggal tong truck na to dito. Siguro nawalan ng preno yan. So ingat tayo dito. Pagdating dito sa may Sipeco, ayun, biglang sobrang kurbada, tapos biglang liliit. So itong kalsada na to, lagi natin pinapaalala itong part na to. So ito ay accident prone area. Kita nyo naman yan, napaka blind ng kurbada na yan. So ito Barangay Manangle, Sipokot, Kamsur. Yan, kita nyo yan, napaka blind ng kurbada na yan. Tsaka madulas yan pagka maulan. Yan, alalay tayo. Yun, kita nyo, bibilis. So ingat tayo dito. Alright, let's go. So far medyo maayos ang kalsada dito. Puro tapal siya ng asfalto. Nakapapansin nyo, nakakapagpatakbo tayo na maayos-ayos, oh. Maalala nyo itong Manangle Bridge na ito. Dati na puro uka. 8:17 na umaga. Lupi, Kamsur na tayo. Pag-angat natin dyan, dito tayo sa Barangay Tapi. Yan, yung mga nagtitinda ng kung ano-ano. Wala sila ngayon, ha. Wala pa mga nagtitinda ng mais dyan. Pangit pa rin yung kalsada dito, ha. Especially pag galing ng Manila. Ito sa harap natin, ano yan, uneven yan, oh. Ginagawa mo. Malubak pala rito sa part na to. Oo. Pero may mga tapal na. So Barangay Kabutagan, Lupi, Kamsur. Pagkakit natin dyan, kita natin tong kurbada na to. Napaka blind din, kaya doble ingat tayo. Yan. So this is already Lupi Ragay boundary. Okay na tong kalsada na to. Wala na yung mga bako-bakong asfalto. 8:26 ng umaga. Yan, Ragay, Kamsur na tayo. Bandang kanan tayo dito. Pagdating natin dito sa may Upper Santa Cruz, Ragay, Kamsur, Sitio Sampaloc. Kahit sila umiiwas, oh. Umiiwas. Kahit yung apat na gulong, naiwas talaga sila dyan. Hoy, Bangap Caves pala, Ragay, Kamsur. Hindi ko natin alam kung anong lugar to. Dito malapit dito sa may LTO. Paps natin mga taga-Ragay dyan, pa-update naman tayo mga paps. Anong barangay, pangalan ng barangay na yan sa may LTO? Hindi natin kabisado, eh. Thank you. Hoy, may mga konting lubak dito mga kabarako. Ragay, Barangay Agrupacion, Ragay, Camarines Sur. Hoy. Ongoing na ang pag-widen dito. Sarap sana pag puro ganito, malilim. Siyempre shoutout sa mga taga-Ragay dyan. Siyempre sa lahat ng mga viewers natin, yung mga nakaka-appreciate ng biyahe natin, yung mga hindi nakaka-uwi ng Bicol, no? Especially siyempre mga kababayan natin na mga nasa ibang bansa, yung mga nasa abroad, yung namimiss yung Bicol, yan, yung mga nadadaanan natin lugar. Yan, shoutout sa inyo. Shoutout para sa inyo tong mga biyahe namin. May kahabaan ng bahay ng Ragay. So expected natin mga 9 tayo makakalabas dito. So pasok tayo ng 8:26 ng umaga, Ragay Polytechnic Skills Institute. Meron pa tayong mga taga-Ragay dyan, mga supporter. Pa-comment naman sa video natin mga paps.
May mga taga-Ragay ba tayong supporter dyan? Shoutout sa inyo. Barangay Lower Santa Cruz. Itong area na ito approaching Ragay Bridge. Ayan, may konting tubig. May mga naglalaba dun, oh. Yung terminal ng Raymond Trans dito. Ayan, so isa to sa mga stopover. Yan. Okay, saan pupunta to si Idol? Ano ba yan? Baya Ragay Camarines Sur. Yan, papunta ng sentro ng bayan ng Ragay. Ito ang tinatawag nilang Andaya Park. So hindi pa rin kagandahan ng kalsada sa tapat na ito. So ingat tayo dito mga kabarako, kasi mga local dito, kagaya nito, wala mga helmet. Hindi natingin sa mga side mirror nila. So ingat tayo dyan. Singit lang ng singit yung mga minsan karamihan, no? So pagbaba natin dito, ingat tayo kasi uneven yung kalsada. Yan, oh. Pag mga nasa likod tayo ng mga lalaking sasakyan, wag tayo sa gitna. Close lang tayo sa bandang gilid. Ayan. Clear. Overtake tayo. Yun. Oops, yun lang. Yun lang. Ayan, ingat tayo dyan. Ingat tayo. O baka bakbakan nyo ng buwelo dito, biglang liliit ang kalsada dyan. Biglang pasarap yung banking nyo rito. Ayan. May nag-overtake pa. Oh no. I think dito medyo masama pa ang kalsada. Ayan, bandang kanan. Ayan, pag nakakita kayo na may mga tapal, yan, iwasan nyo na yan. May mga tapal ng asfalto, iwasan na natin. 46 ng umaga. Barangay Liboro na tayo. Ano pangalan mo? Alan? Ayan, shoutout kay Kuya Alan. Ngayon lang namin siya nakita dito. Dalawa lang kayo dito? May isa shoutout ka? May isa shoutout ka? Wala? Mahihain din. Thank you, ha. Ayan, salamat kay Sir Kent. Right, thank you so much. Eco Oil del Gallego. Helmet. Huwag kang mag-alala. Andaya Highway, Tanza del Gallego, Kamsur na tayo. Hinahintahan ko lang ito kasi nakakamiss din to yung checkpoint na to dito. Yung mga time kasi nagsisimula tayo sa channel natin eh. Kabatbatan Bridge, ingat tayo dito. 2 years ago yun mga kabarako. Yan sa mga subscriber natin nun, nagsimulang mag-follow sa atin dahil sa mga updates natin dyan sa Del Gallego checkpoint. Pero yung iba doon, yung karamihan, marami na rin tayong naging solid na kaibigan at supporter. Oy, Ares. Bakbaka na. Oras natin 9:37 ng umaga. Shoutout wala kay Paps Jason Apo Oblino. Yung mahirap dito sa Tagkawayan mga kabarako, pag may mga mahahabang truck sa harap. Kaya doble ingat tayo sa mga pag singit-singit, overtake natin sa kanila. Daet Tagkawayan bypass, puntahan natin yung pag-aayos na. Dating sa area na to, paliit tong kalsada dito. Yan, tsaka sobrang blind ng kurbada, oh. Importante sa mga katulad nating maliliit na sasakyan, naka loud horn tayo para naririnig tayo sa mga kurbada. Ano? Basag, oh. Oh no. Ingat tayo dito sa Tagkawayan mga kabarako. Malapit-lapit na tayo makalabas. Maligayang paglalakbay. Ayun. Grabe. Tama. Almost 30 minutes tayo mga kabarako. Come again. Pauwi rin to. Raider 150. Alright, 10:16 oras natin. So nandito na tayo sa Tabogon. Ayan, Tabogon, Santa Elena, Camarines Norte. So medyo makulimlim ang panahon dito. Let's go. Iyon, sinarado na nila to mga kabarako, oh. Yung wasak-wasak na kalsada, oh. Di na nila pinadaanan. Inayos din nila yan. Inayos o tinanggal lang yung mga asfalto. Malinis ang boundary, ah. Wala tayong kasabayan. Babay muna, Bicol Region. Kalawag Quezon, ingat tayo. Kalawag Quezon to, Kalawag Quezon.
So far, Calawag, Quezon na lang ang talagang sama ang kondisyon ng kalsada. Ito mga kabarako, Calawag, Quezon, no? Ang lalim nun. Hoy! Yan Calawag, Quezon yan Oh no! Sige. Yes, salubungin mo. Huwag kayo iiyak. Nakalusot na tayo sa mga sigsag na bahagi ng Calawag, Quezon. Ang ganda talaga nitong mga harang na ito dito, mga barrier dito. Nandito na tayo sa the best na part ng Calawag. Yan, yung railroad na yan mga kabarako. Tibay walang damit-damit. Shout out, shout out. Baliw ko yan eh. Okay, 10:41 na ng umaga mga kabarako. Dito na tayo sa Calawag Rotonda. Picture tayo dito sandali. Calawag Rotonda. Iconic to itong marker na to. Picture lang tayo sandali rito. Iyon, let's go. Alright, 10:46. So ingatan natin to mga kabarako dito sa Calawag, Quezon. Oh no! Ay! Ginagawa mo! Ayun. Ay! Roller coaster tayo dito. Mahaba kasi itong Calawag mga kabarako. Matagal nagawaan to. Kaya matagal-tagal tayo magtitiis dito sa area na ito mga kabarako. 10:54. Dito na tayo sa Lopez Calawag boundary. 10:56 ng umaga. Nasa Lopez, Quezon na tayo. So pag tawid natin ng boundary ng Lopez, ingat tayo agad Ingat tayo agad Uneven yung kalsada mga kabarako. Hindi pantayan, malalim yan. So ingat tayo, ingat. Bago tumating dito sa may Toll Power Gas Station. Tingnan nyo, grabe yung cost ng traffic dito. Yan. Oh no! May one way din pala dito. Alright, try natin kung kaya natin mag-Canon gaming dito. Let's go. Oy! Ginagawa mo! Oy, nagkalat ng mangga rito. Sana all. Taas na Ito yung ginagawa dito mga kabarako. Oy, shout out, shout out. Ganda 11:31 ng tanghali, Barangay Lagyo, Gumaca, Quezon. So dito tayo dumaan sa sentro ng bayan ng Gumaca. So update ulit tayo sa mga release dito. So pagkagaling ng Bicol, ay uneven yung kalsada. So check out natin tong unang release dito. Yan, so doble ingat tayo dito. Talagang iba yung pag-iingat dito mga kabarako sa bayan ng Gumaca. Especially pagka talagang masama ang panahon, maambon, maulan, talagang may kadulasan yung bakal. Ang pangat lang talaga dumaan dito sa sentro ng Gumaca kasi ma-traffic. Dito tayo sa pinaka mismong sentro ng bayan ng Gumaca. Nako. Kailangan nyo ba ng bubong? Ayan. Ay. Dito na tayo sa pangalawang release ng tren. Yan so dito lang tayo sa bandang kanan para medyo mababa lang. So lagi ko kayong update dito kahit isang beses. Ito naman yung pangatlong release ng tren mga kabarako. Mas malala to kasi talagang solid yung yung pagkakauka ng mga asfalto dito. Napakainit na mga kabarako dito sa bayan ng Gumaca ngayong 11:37 ng umaga. Oh no! Oy, Calawag, ingat tayo, ingat. Ay, Gumaca. Ano ba yan? Gumaca, Quezon mga kabarako. Sentro to, sa sentro. Kaya mas maganda dumaan sa bypass. Walang lubak. Busina. Alright, swabbing cornering lang. Hindi, wow. Barangay Kalumagin. Yeah, rock and roll. Grabe.
Ay, grabing tunog nun ah. Tunog ah. Dito tayo. Tunog yung harap natin ah. 12:35 ng tanghali. Kakakain lang natin dito sa Red Rose Eatery and Cafe. Napakabanayad ng dagat oh. Uy, grabing init. Dami nating istasyon. Grabe na, tingnan nyo naman yun oh. Grabe naman. So, 39 Flor del Quezon na tayo. Init ang ligaw nila oh. Shout out mga brother. Alright, 12:43. Welcome to Atimonan. Bakbakan. Pagka marami ka kasing kasabay, naka ano ka sa pacing nila, naka depende ka. Hindi ka tulad na mag-isa ka lang, kagaya namin. Kung kailan namin gusto mabakbak, okay kami. So, picture kami maraming beses. Grabe, iba rin pala yung adrenaline ng maraming kasabayan. Mapasabay ka eh. Bahala ka sa buhay mo. Ingat sa inyo mga brother. Atimonan Seawall mga kabarako. One way na naman tayo, Atimonan, Quezon. Oh no! Uy! Grabe, maalog yung truck. Shout out and ride safe. 12:57 ng hapon. You are now living at Timonan and welcome to Pagbilao, Quezon. Kakaiba ang amoy dito sa Pagbilao talaga. Hindi, wow. Napakabango. Ano kaya itong diversion mga kabarako? Grabe, uneven mga kabarako. Ingat tayo dyan. 108 mga kabarako. Going to Old Zigzag. Dito tayo sa diversion ba dadaan. First time nating dumaan dito. Let's go ng umaga. Dati kasi lagi tayong gabi dumadaan dito. Or nakadaan na pala tayo dito gabi. Uy, grabe. Ayun oh. Sa diversion tayo. Ayun yung Old Zigzag. Halos wala tayong kasalubong kasabay dito. Pampangit din pala ng kalsada dito sa diversion. Ay, grabe ganda oh. Yun oh. Wow. Ano masasabi nyo dyan? Grabe, napakaganda pala sa labas oh. Taas ah. Alright, let's go. So, dyan sa bandang kaliwa ang labasan ng Old Zigzag Road mga kabarako. One way. Yan, ongoing na widening dito sa Pagbilao, Quezon. Uy, daming Honda Click version 3 oh. Nako mga brother, dyan na kaya abutin ng Pasko ah. Right, let's go. We're good pa mga kabarako. Bahala ka sa buhay mo. 1:39 oras natin. We're good pa. Almost how many hours na tayo nasa kalsada? So, umalis tayo ng 5:15 ng umaga, daling araw, or 5:17, 1:39 nasa Pagbilao, Quezon na tayo. Third gas stop natin, Shell Pagbilao. Problema dito sa papasok ng Barangay Tambak, hindi naayos yung entrance na yan dyan. Ito na tayo sa Tayabas. Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, roll back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride.
Jerome Abe, shoutout, taga Antipolo yan. Kabayan na Rolly Villar, Antipolo yan si kabayan. Shoutout, shoutout. Basang-basa rito sa lugar nyo 6:58 na ng gabi. Nasa Cainta Junction na tayo. So 7:06 na ng gabi. Total na tinakbo natin ngayong araw 434.9 kilometers at 30.8 kilometers per liter. Dito na tayo inabot ng ulan mga kabarako. Maraming salamat sa unang-una sa Panginoong Diyos sa pag-iingat sa amin sa aming biyahe ngayon pauwi. Maraming salamat. 3 araw tayong nasa kalsada mga kabarako. Grabe. So sa 3 araw, total na tinakbo natin is almost 1,200 kilometers. So syempre maraming salamat sa pagsama ninyo sa amin sa aming second anniversary ride ng ating YouTube channel, Team Barako Motovlog. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta sa aming channel, sa ating channel mga kabarako. Thank you so much sa lahat ng mga nagtiwala at nagpakita ng pagmamahal sa amin. So yun, huwag kalimutan na panoorin, i-like at share ang ating mga videos. At pakifollow na rin kami sa Facebook at Team Barako Motovlog. Pakifollow na rin ang page ni Mrs. Barako. Mrs. Barako ang name ng kanyang page. Yun, so hopefully patuloy nyo kaming samahan, suportahan sa lahat ng aming mga biyahe. Sa lahat ng ating kaibigan sa Facebook, sa YouTube, sa social media at ating mga viewers, silent viewers natin, mga solid na supporter natin. Ayun, mula dito sa Manggahan, Pasig City, Renzi Rob, Team Barako Motovlog, and of course at the back ride, Mrs. Barako. Papalala sa inyo, don't forget to pray before you ride. Never twist the throttle with your ego. Op. Oy, partida yan Good night and God bless.